Pagkatapos ng ilang buwan at last, i-review -re na natin itong si Tecno Pova 6 Pro 5G. Haba talaga ng pangalan, oh my god. Yeah. Marami ang nagtatanong kung meron nga ba talagang issue itong phone ito. At meron pang nagsabi guys na pang one month lang daw basta Tecno or Infinix. Ang lala mo naman kuya. Dito sa video na to ay eh, pag-uusapan natin kung ano nga ba talaga yung aking mana experience with this phone. So it's gonna be a full review with experience. Yes guys, dahil nga almost one month ko nang ginagamit itong si Tecno Pova 6 Pro 5G, sadyang hindi ko lang talaga siya ma video video. Ang dami nang gumawa ng video guys and pare-pareha lang naman. So this time, sasabihin ko rin sa inyo yung aking personal thoughts sa aking paggamit dito sa phone ito. And we will start in 3, 2, 1. Let's go! Guys, kayo sa this is JDN TV. Now, before we proceed, I just want to turn on mayroon tayong upcoming giveaway kapag umabot ng 2.5k likes yung ating Techno Common 30. 5G full review. So, after this video, panoorin nyo na lang yon and mag-like kayo para ipag-giveaway na natin. Sayang naman, di ba? Ngayon, balik naman tayo dito kay Tecno POVA 6 Pro 5G. Woo! Pwede bang POVA 6 POGI na lang? Ha? Huh? Ang haba kasi. Well, actually, wala naman tong non-pro. So, POVA 6 na lang. Magtungo muna tayo dito sa kanyang build quality. So, pagdating dito guys, nako po, meron po siyang plastic back, plastic frame. <laughs> Akala mo talaga maganda eh, no? nako po. And para sa akin guys, hindi po siya masyadong nakaka-premium. Legit tayo dito. At dagdag mo pa na meron siyang glossy finish dito sa likod, which is paborito ng mga fingerprints and smudges. At the end of the day, mehan talaga itong phone ito kung hindi mo siya lalagyan ng case, syempre. Pero kapag merong case naman guys, meron pa rin cut out pagdating dito sa kanyang camera module. And wala talagang takas to pagdating sa mga fingerprints and smudges. And for me guys, hindi ko talaga ito gusto. Like legit, ang hirap Hirap maglinis ng smartphone tapos isang gamit mo lang, balik dumi ka agad. Uh -huh. you So, ganun po yung na-experience ko with this phone. Like I said, meron siyang plastic back and plastic frame. Hindi katulad itong bagong Tecno Camon 35G na meron na pong glass back. So, mas maganda to guys, mas premium hawakan, and mas mabigat ng konti. Dito guys, cheap talaga siya, like legit. Hindi mo akalain na isang 11,000 pesos na smartphone, etong si Pova 6 Pro 5G. Legit yan. E, tanong mo pa sa mga reviewer, hindi nila sinabi yan. Well, for me, meron namang mga comebacks pagdating dito sa kanyang build etong si Pova 6 Pro 5G. Katulad na lamang ng kanyang pagkakaroon pa rin ng 3.5mm port, meron na rin siyang dual speaker, dual microphone, IR blaster, and in-display fingerprint scanner. Dagdag mo na rin na meron siyang mala iPhone na front. Kita ba? Ayan. O, oh, ba? Diba? Well, usong-uso na to ngayon, guys. Gumagaya na talaga yung Android sa iPhone. And so far, effective naman. At least, gumagaya na yung mga tactics nila. Ngayon, yung isa pang panghook nitong phone nito is yung kanyang lighting effect na I think na-inspired ng isang hindi pa masyadong sikat na brand dito sa Pilipinas which is yung nating phone. At eto yun guys. As you can see, yan lang po talaga yung umiilaw dito sa phone nito. And meron siyang iba't ibang style actually. So maganda talaga to sa una. Ha <laughs> ha! Huh? around 2 to 3 days. Yes, palagi ko pa talaga itong tinitingnan nung kakarating pa lang itong phone ito dito sa akin. Kapag nagcha charge kapag meron tumatawag, matawag, sa likod talaga ako palagi nakatingin. Oo, meron tumatawag. matawag. <laughs> After a few weeks, wala na guys. Like, parang nakalimutan ko na siya. And also, mas makunat ang battery kapag hindi mo to gagamitin. So kapag kayo ay magka-camping at kailangan mong mag ng battery, well definitely, don't use this effect. Even though maliit lang na percentage, ay mayroon pa rin talagang kukunin na battery yung kanyang lighting dito. Like as you can see, maliwanag po siya. So hindi po to basta-bastang hindi kukuha ng battery. Kukuha at kukuha talaga to. Overall, pang gaming na pang gaming na talaga siya and okay naman siya actually. Dagdag pa natin na hindi mo na kailangan mag-worry kapag uulan. Dahil nga meron na siyang IP53 dust and water resistance guys So kapag kayo yung mga delivery rider O di ka naman palaging lumalabas Habang umuulan Well definitely Wala na yung problema With the Tecno POVA 6 Pro G. Ngayon, let's proceed. Pagdating dito sa kanyang display, as you can see guys, napaka huge. Oops, password. Oh, di ba? Ang laki talaga ng display na tong phone na Well, ganito naman talaga palagi yung mga POVA series. Eto guys, ay merong 6.78 inch AMOLED display with 120 Hz refresh rate and 1080p Full HD Plus resolution. Meron din siyang up to 1300 nits pagdating sa kanyang brightness. So, whenever you're playing videos, will definitely makikita at makikita mo pa rin talaga ang mga details dito sa display nitong phone na to. Para sa akin lang guys, wala talagang masabi dito like yung kanyang bezel, maliit, halos wala na siyang chin dito and forehead sa taas. So para sa akin, okay na okay talaga to. Especially, AMOLED display na with 120 years pa. So mabilis, maaasahan and perfect na perfect talaga ang display niya for its price. Halos same-same lang po sila nitong Tecno Common 35G. And kapag gusto nyo namang ikumpara ko to guys, well definitely comment down below. Parang gusto nyo yung gawin kahit hindi na kayo mag-comment. <laughs> What? Yun na lang yung next video. Ngayon, pag-usapan naman natin yung kanyang performance. So, pagdating dito guys, meron ka ng Android 14 with high OS 14. So, eto guys, yung pinaka-latest na available ngayon. So, pagdating dito guys, sa kanyang UI, okay naman po siya. Siguro, kailangan lang ng konting improvements pagdating sa mga bloatware kapag bago pa siya. Like, marami talagang mga apps na kasama guys. And, kailangan nyo pa siyang i-delete para mag-save ng space. So, yun yung isa sa mga napansin ko sa mga techno o di ka naman infinix sa mga device. Also, hindi pa rin siya ganun kalapit pagdating sa stock Android experience case. Meron pa rin mga kulang pagdating dito sa kanyang UI. And may ko talaga yung iba na nagagalit o di ka naman makukulangan sa experience with the transition devices like Tecno, Infinix, Itel. Pero I think na doon na sila papunta. hinay lang. Ngayon dito naman sa gaming side, eto guys ay meron ng MediaTek Dimensity 6080 5G with Octa-Core CPU up to 2.4 GHz and Mali G57 MC2 naman pag dating sa kanya GPU. For me, okay na okay na po ito for its price. Like, wag na kayo mag-expect masyado guys. Kung gusto mo yung gaming phone talaga, well, definitely invest. Bumili ka ng isang ROG phone o di kaya man yung isang phone na 20k to 30k plus. Dahil yun, meron talaga yung mga flagship na mga processor. Pero eto guys, around entry level to mid-range processor lang po ito. And yung kanyang GPU naman is e, saktuhan lang po. Ngayon, kapag Mobile Legends and Call of Duty lang naman, well, definitely, wala na ang problema itong si Tecno Pova 6 Pro 5G. Napaka smooth na nito guys. mag -e enjoy at mag -e enjoy talaga ako dito dahil nga meron siyang AMOLED at saka higher refresh rate. Also guys, mataas din yung touch sampling rate nitong phone na to dahil nga meron siyang 360 Hz. And so far, nag -e enjoy talaga ako ng maglaro ng Mobile Legends at the maximum graphics and Call of Duty naman na walang problema. Napaka smooth, napaka playable and for me, okay na okay na talaga to dito sa mga games sa to. Ngayon, yung pang testing talaga dito is yung Genshin Impact. And pagdating sa Genshin Impact guys, kailangan nyo pa siyang iset ng mabuti pagdating sa kanyang graphic settings. So, pagdating sa graphical settings guys, around low to medium lang po yung pwede dito kay Tecno Pova 6 Pro 5G para ma-enjoy nyo naman yung mismong game. So, kapag kasi guys, uminit na siya, dun na siyempre mag-start na maglalag. And, advice ko na lang din sa inyo, na kapag kayo mahilig talaga maglaro, well, definitely, kailangan mo maglaro sa harap ng electric fan, especially kapag gumagamit ka ng data with this phone. Dahil nga guys, umiinit po etong phone ito. Ngayon, kapag kayo naman ay casual user lang, like yung mga Facebook, YouTube, text, tawag, iba pang mga social media, emails para sa school, well, definitely wala lang problema dito sa phone ito. Napaka-smooth na nito, guys. And dagdag pa natin na meron siyang 12GB of RAM. Ang laki nun, with 256GB of storage. Okay na okay na talaga yon para sa akin. Sa Antutu Benchmark naman, meron ako nakuha dito, guys, na 437,000. So, mas behind lang to ng konti sa bagong release ng Tecno ngayon. Pero, so far, so good naman overall yung performance niya para sa akin. Especially kapag nabili nyo lang to o di ka naman mabibili mo lang to sa kanyang sale price which is 10k lang. Pero sa 11,999 guys, medyo meron pang masulit pagdating dito sa performance na ipinakita na itong Tecno Pova 6 Pro 5G. Pero overall for me, na gumamit nito na Mobile Legends and Call of Duty lang naman yung pinaglaro, well definitely wala na itong problema sa akin guys. Okay na okay na siya actually. Ngayon, let's talk about the battery. So, ito guys ay meron ng 6,000 mAh battery that can last all day kapag kayo ay casual user lang and around 8 to 11 hours na continuous of playing time. So, kapag kayo ay gamer talaga and hindi na kayong maalis sa inyong mga bed habang naglaro and palagi nakatutok sa inyong mga smartphone, well, tigilan nyo na yan. Masisira ang inyong mga mata. <laughs> so, uh, <laughs> so guys, concern lang ako sa inyo. Ngayon, kapag nalobot nyo na siya successfully, well, definitely, napakadali lang pong mag-charge dito sa phone ito. Meron na kasi siyang 70 watts of fast charging. And kasama niya rin yon sa kanyang box. So, meron kasing mga cellphone brand dyan na nagbebenta ng phone tapos walang adapter. Ano yun? <laughs> In my test, pagdating sa 0 to 100%, guys, around 57 to 58 minutes po na full charge etong phone na to. But, yung kanyang advertise po is around 45 minutes. So, kapag ginamit mo yung kanyang hyper charge, will definitely, abot ka talaga doon. Pero, kapag ginamit mo naman yung low thermal charge, will definitely, hindi ka talaga abot doon. Dahil nga, guys, nare -regulate ng phone yung kanyang temperatures. So, binababaan niya ng konti yung take pagdating sa charging. So, kung ako sa inyo, guys, gamitin niyo na lang yung kanyang smart charge. And that way, mas ma-preserve nyo and makakakuha kayo ng mabilis na charging dito sa phone na Also guys, kapag kayo ay gamer, well definitely, meron na siyang bypass charging. And it's really important dahil nga, hindi na siya kukuha sa inyong mga battery guys. Doon na siya kukuha sa mismong wall outlet. So kapag kayo ay naglaro, tapos naka-on to, charge na lang siya guys and direct na sa power outlet yung kukunin na power para sa inyong gaming. O ba? Diba? Ngayon, pag-usapan naman natin yung kanyang camera. So, eto guys, ay meron ng 108 MP main camera, 2 MP depth, and isang AI lens. Dito naman sa kanyang selfie, ay meron po tayong 32 MP selfie camera. Ngayon, pagdating naman dito sa aking mga result, guys, I think na hindi siya masyadong maganda. Well, it depends. Kapag kukuha ka ng picture ng mga bagay, scenery, mga things like that, pwedeng pwede na po talaga itong si Tecno Pova 6 Pro 5G. Napaka-sharp and meron pa siyang 3x zoom digitally. Also, hindi masyadong accurate yung aking skin tone with this phone. So, sa tao talaga guys, medyo pupute o di ka naman medyo itim kayo ng konti with this phone, depende sa lighting. Isa rin sa mga na-experience ko guys is that kapag ginagamit nyo to ng merong sunlight, ay meron po siyang parang glare dito sa kanyang camera. Pero kapag nakapayong naman kayo, eto po yung resulta niya. So, mas maganda talaga kapag covered yung mismong phone o di naman gaganon kayo kapag nagpipicture kayo habang napaka sa selfie naman guys, para sa akin, okay lang naman siya. Napaka-wide din na kanyang dynamic range dahil nga even meron akong background na sky, ay kuhang-kuha pa rin ng maganda yung mukha ko dito. So, I expected na magiging blown out siya, pero dito guys, ay okay lang pala. Also, medyo mas accurate din yung skin tone ko with the selfie camera using this phone compared sa kanyang main camera guys. Para sa akin lang, depende lang talaga to sa kukuha ng larawan. Like, minsan talaga napaka-sharp, minsan minsan talaga mabablur. Depende talaga yon And kapag yung editor ko yung nagpipicture sa akin, minsan guys, okay lang. Para sa akin, yung kanyang 108 MP dito ay tatalunin ng 50 MP dito kay Camon 35G. And kung gusto nyo malaman kung bakit, well, comment yun na lang, compare natin. Sa madaling salita kasi guys, hindi sila nag-borrow ng lens sa ibang brand. So, eto kasi, Samsung lens na. Kahit na 50 MP yan, mas maganda po yung result nyan. Eto kasi, own lens nila guys. Ngayon, pag-usapan naman natin yung kanyang video quality. So, eto guys, ay abot ng 2K 30 FPS sa kanyang main camera tuket 2 30fps naman pagdating sa kanyang selfie camera. So dito as you can see, medyo maalog po talaga siya. Wala pa kasing OIS o di ka naman optical image stabilization etong phone ito. Pero meron naman siyang ultra steady mode which is gumagamit po ng software. And so far effective naman po siya pero limited lang po siya ng up to 1080p at 30fps. And eto po yung kanyang result. So as you can see, mas maganda talaga to compared sa ibang settings na hindi naka-on yung kanyang ultra steady mode. So for me, kapag kayo may mag-vlog i-on nyo talaga to guys. Ngayon, sa kanyang selfie naman, try natin. So, eto guys, yung selfie video camera ng Tecno Pova 6 Pro 5G. So, ano sa tingin nyo? Okay ba? Comment down below. Para sa akin, okay na okay na talaga pang vlog guys. Like legit, kapag kaya magsisimula pa lang sa YouTube, TikTok, pwede pwede na talagang gamitin pang video-video etong phone to. Kahit na nilabel to as a gaming phone, pwede pwede pa rin talaga yung kanyang camera guys. Legit Overall Meron ba akong naranasan Na mga problema With the POVA 6 Pro 5G Para sa akin guys Yung mga sinabi ko kanina Ay mga minor inconvenience lang Overall Ay napakasulit pa rin talaga nito Meron siyang magandang processor Okay na camera Napakagandang display And Sakto lang na design With the price of 11,999 Kailangan mo talagang mag-isip Dahil nga Parehas lang po sila ng presyo nitong bagong Tecno Camon 30 g Pero Kapag nakuha mo naman siya sa sale, sa TikTok, or sa Shopee will definitely sa alagang 10,000 pesos guys. Wala nang masabi dito kay Tecno Pova 6 Pro 5G. Worth it na worth it na talaga to and even after 2 months, wala pa rin talaga ako nakita ang problema with this phone. So I guess that's pretty much it for this video guys. I hope na nag-enjoy kayo. I'm JP and this is JDM Thank you for watching and God bless. Bye bye!